What's up? My Bisaya is back! Anyway, so by the way, magandang araw. So I'm back, no? Thank you nga pala doon sa mga sumuporta sa live streaming natin at saka yung sa mga nanalo. Congratulations, no? So my next video is not about mathematics, but it's all about computer. So ngayong araw na to, dalawang video ang ginawa ko. So the first thing that I'm going to show to you is paano mag-transfer from one casing to another case. Kasi may bumili sa akin ng computer. Not sa akin, but may nagpasabog sa akin ng computer, which is hindi na niya gusto yung case niya. Kaya transfer niya sa bagong casing. By the way, shout out nga pala ako. Thank you sa mga suporta sa akin, mga co-teachers ko, no? They were very enjoyed last time sa live stream. So hope you are going to join my live stream kasi mayroon tayong marathon. Aside from that, thank you din sa mga old students ko, mga former students ko na sumuporta at yung nanalo. And the sponsor ng video nito, itong video nga ngayon, ang sponsor nito is si Marquita family, particularly Daryl Marquita Baikin family. Sorry. So Daryl Baikin, para sa iyo to. And then thank you din sa supplier ng mga parts, no? Joseph Natividad. Sir, salamat sa gift, no? Saludo ako sa iyo, Sir Joseph Natividad, no? Thank you sa mga parts. Barato kayo ng parts, no? And salamat. And so sugod na ta. So panik ko ninyo, sabayan niyo ako. Come with me. Let's watch this. Bye-bye. So let's start. We are going to transfer this one to this one. So lipat bahay. Ang laman nito, lilipat natin dito. No? So let us see paano to. No, join me how to transfer this one going to that one. So lipat bahay tayo, lipat bahay.
mao din ni sila ang mga nidaog last time. So duha pa lang ni ka picture kay ang uban wala pa nag-send of picture. So congratulations ano nila.